Okay, magandang araw. So, Mitsubishi Lancer. So, may problema tayo guys. Mag-top overhaul tayo sa unit na ito. So, silipin natin yung mga pointers sa basic and then kung paano siya gawin sa madaling panahon lang. So, mahalaga makita nyo lang yung mga basic na parts kung ano yung mga magiging cost. So, tara, samahan nyo ko. Umpisahan na natin. Let's go. Okay, pagpalang araw. So, tingnan nyo mabuti guys yung camshaft. Umiikot siya pero kaliwa lang. Putol na pala. So yung kanan hindi na umikot, steady na. So ang nangyayari, walang supply ang distributor, walang kuryente. So akala ng may-ari sira yung distributor. So pinalitan na ng surplus. Ang nangyayari ganun pa rin. So pumunta sa atin yung client, ito yung main problem. So binuksan na natin automatic. Wala nang iintindihin pa dyan na ano. So binuksan natin yung valve cover. So ayan, nakita na natin automatic yung problema. So which is naputol ang kanyang camshaft overhead. So, tingnan natin mabuti yung camshaft, ano yung proseso ba't siya naputol. Tara, punta natin. So, ito na siya guys. Kung titingnan nyo, yun, putol talaga halos kalahati. So, ayan ang cam lube niya. So, kita nyo naman pagkakaputol. So, wala talaga siyang ikot dahil hindi umiikot yung rotor. Kaya wala siyang spark, wala siyang supply ng kuryente. So, kahit magpalit ka pa ng distributor, kung putol naman yung camshaft, yun ang problema. Ang nakita kasi nito guys, nung tinira to dito, naglabor na ito ng medyo malaki-laki na rin. Ang problema hindi pa rin umaandar kasi nga hindi nila binuksan yung valve cover. So yun ang masaklap doon dahil yung mismo yung may-ari hindi niya rin napansin. So ngayon binuksan natin. So sabi ko bito na kuryente bago naman distributor, may kuryente naman sa kabila. Pero ngayon dito bakit talaga wala? Yung pala pag ikot namin balik talaga yung camshaft kaya nabuksan siya. So yun ang naging main reason. Kaya sa mga unit ganun nangyayari. So, walang kuryente, pati karburador, tinignan namin, okay naman din, pero ganun pa rin. So, yun nga, sabi ko, tanggalin na natin, buksan na natin. No choice, dahil ayaw nga mabuksan ng may-ari. Sabi ko, sir, no choice na talaga to, kailangan tingnan pa, baka malay mo, tukod yung barbula o ano. So, yun, na-find out natin na putol pala. So, mangyari guys, mag-top overhaul tayo. So, samahan nyo ko, basic tsaka pointers pa rin. Hindi mo mabidyohan ng step by step, at least makita nyo yung mga pointers ng mga loob ng mga makina. So, shout out sa inyo guys sa mga baguhang mekaniko. So, God bless sa inyo. So, sige, samahan nyo ako guys paano natin to titirahin. So, ito na yung itsura nya. Wala nang camshaft sa loob, sa kaliwang side. So, sa kanan, nandun ba naiwan pa. So, tatanggalin na natin to isa-isa. Okay, so, natanggalan na natin sa cylinder head guys. So, ang gagawin natin naman natin ngayon, tatanggalin natin yung mga barbula para mamaya makita natin kung ano yung pyesa meron siya dito sa loob ng Mitsubishi Lancer na to. So ayan, kailangan shoutout sa mga baguhan ng mga mechanics at may mga sariling mga unit dyan. So kailangan kung magtatanggal kayo nito, magdi-DIY kayo, kailangan meron kayong mga special tools pang tanggal nito kasi kung wala, medyo mahirapan nga naman kayo, baka maganda wala yung mga parts, especially yung sa valve shim at yung valve lock nya, yung lock mismo nito, mahirap po hanapin yan. So mahirap din maghanap ng mga parts na ng rare. So mahirap guys, so kailangan meron kayong idea, meron kayong pointers na pwede mong gayahan at tools na special para hindi kayo mahirapan at mabilis yung trahe yung unit. So ngayon guys, pagkatapos ito, dako tayo mamaya sa mga parts niya kung ano meron sila, kung ano ang laman ng sistema ng mechanism niya. So basic pa rin, tara let's go. So ayan na guys, tanggalan natin. So nakita natin camshaft, ito na yun, putol talaga siya. Ayan dito kayo kukuha ng timing sa timing gear set niya, sa timing gear, ayan po. So kita nyo naman halos balik talaga. Ito yung sa part ng sa puweta naman kung saan nakakonect yung distributor. So yan, balik talaga. So hindi talaga iikot siya guys kung anong klaseng gawin dahil nga nabali. Ewan ko ba't nabali ito, siguro sa tingin ko sa kalumaan na rin dahil matagal 1990s pa tong unit na ito so ngayon lang siya bumigay. And then ang gagawin natin, hindi tayo magpapamachine shop dahil mabilis lang gawa to, wala lang budget yung may-ari. So tulungan natin yung may-ari paano siya maka-recover sa unit niya, makauwi ng Davao Digos. So nasa Jensen siya ngayon. So yan mga basic guys, mga tips, mga pointers, yan kita nyo naman na napakasimple lang kung mekaniko kayo pero medyo mahirap to. So ngayon dako tayo sa block. Okay, ito na yung block guys. So dako tayo dito. Ngayon chinek na natin kung ano yung mga mechanism niya. So carburetor type ito. Ayan, so Mitsubishi Lancer. And then ito yung block niya, tinignan namin, okay naman, walang problema yung mga tubig ng water system niya, sa mga water jacket, okay naman siya. So hindi na natin kailangan ito po i-pull out. So dahil wala nga budget yung may-ari, so tulungan na lang natin. So top overhaul lang siya, pagkatapos niyan, okay na. And then iikot ko muna kayo, ito yung buong mechanism niya guys. Kung titingnan nyo, huwag kayong malilito mga baguhan.
tingnan nyo mabuti lang yung basic lang talaga. Huwag kayong matakot gumalaw o galawin. Basta bago nyo tanggalin o anumang mga parts na gagawin nyo, kailangan magkaroon kayo ng kaalaman, magsulat kayo, mag-research kayo para magkaroon kayo ng idea kung paano siya titirahin, dandahan. So ngayon pasilip natin yung gulo ng wiring. So medyo magulo talaga yan kung hindi mo kabisado, pero kung makabisado mo na yan, simple lang yan. So simple lang, basta intindihin nyo lang kung ano yung pagkakatanggal nyo, pagkakakabit-kabit, at yung paano mo sistemahin yung mga basic na pointers na dapat mong alalahanin dito sa mga gandong bagay. Madali lang ito guys, basta interesado kayo. So payo ko sa inyo, research lang and then think positive. So hanggang doon lang muna guys. Balik tayo sa engine. So doon na tayo guys sa distributor, tingnan natin kung ano meron doon dahil lilinisan din natin yun. So ganoon din, basic tsaka pointers din ang ituturo ko sa inyo. So tara, let's go. Ang ginawa namin ngayon, nilinisan namin, binaklasin namin, at in-overhaul din itong distributor assembly na galing sa surplusan na binili niya. So ang ginawa namin guys, overhaul para malaman natin kung ano yung diferensya, palitan lahat ng pwedeng palitan. So hindi lang tayo mag-focus dito sa pag-overhaul dahil medyo busy tayo, pero at least makita nyo na yung kung paano ito na binaklas yan. So ito yung distributor, pwede itong i-overhaul. Sa mga baguhan, huwag nyo kayong mag-overhaul hanggang hindi nyo alam yung electrical system nito dahil medyo komplikado ito. Baka magkamali kayo, lalong hindi umandar. So kung ano yung pagkakayari, yun na yun, salpak nyo na lang yun, tapos diretso na. Kasi baka hindi mag-supply yung kuryente, yari, sakit sa ulo. Okay, so nakabit na namin yung head. Hindi natin na-videoan step by step, balaga yung pointers sa basic. So ano gagawin natin? So ilalagay natin yung mga cylinder head bolt. Yung cylinder head bolt ilalagay natin. Pagkatapos nyan, dire-diretso na tayo. So pag makabit na natin yung cylinder head bolt, maghihigpit na tayo. Then papakita sa inyo yung tuturo ko sa inyo yung tamang timing, paano siya ikakabit-kabit doon sa timing set niya, tsaka yung mga timing pointers and basic na kailangan nyo malaman, yung mga dapat tandaan. Okay, tara, let's go. Okay, so torque pounds tayo guys. So magto-torque kayo nito, maghihigpit kayo ng head nasa mga 50 to 70 foot-pounds. So yun ang dapat na exact dyan. So namnamin nyo yung higpit para hindi kayo mag-amali. So ngayon dako tayo sa timing. So ito na yung pinaka portion na medyo maganda guys. So ito na yung timing niya, makikita nyo yung marking na yan, yung arrow na yan, at saka ito. So dapat magkatapat yan. So huwag kayong ma-confuse dyan dahil may iba kasi nasa taas, may sa giliran. Ilalim naman tayo. So sa ilalim naman, tingnan nyo naman to. Ayun o, yung marking sa taas, tsaka yan yung parang ano na yan, yung naka-ausli na yan, tsaka ito. Yan, yung white na yan, yan. Tapos tumbok yan dito. So timing yan sa crankshaft, ibig sabihin naka-tap ang position ng crankshaft mo. Okay, so ganoon na siya, huwag kayong malito. Ayan o, tapat-tapat lang yan. So simple lang yan guys. Tapos tisado yung belt. Okay, yun na yung pointers tsaka basic na dapat ating malaman kung magkapakabit tayo ng cylinder head ng engine. So Mitsubishi Lancer. So hanggang dito lang yung video natin guys. Pakiramdam natin yung makina kung okay ba. Let's go. Tinig nyo guys, medyo maingay para konti dahil nga hindi ito pina-machine shop, walang resetting na nangyari dito, bali mano-mano lang talaga to. Mahalaga makauwi yung may-ari dahil walk-in lang ito. So yun lang, mahalaga nakabigay tayo ng tips and pointers and basics. So maraming salamat, bye bye and God bless. Subscribe, thank you.